to. Kay Patnap Club. Last 5. Hanap club! This is Sige, kayo paano ako? Sige, last John one. Morales. Architect. That's the BS. Love the love casing. Nagpalit mo na ako. Ay, hindi. Yerwin pala, Yerwin. Ulit na yan. Alam mo lang. Idol ka ba? Magaling eh, pare. Idol ka. Magaling eh. Ito Facebook mo dito nga, be mo ngayon, Kuya Kai.